Sup? Sel, tignan mo, Sel. Sel, tignan mo sa ano, YouTube. Sa YouTube, tignan mo. Tignan mo sa YouTube. Sa YouTube. Tignan mo nga. Tignan mo, live yan. Live yan sa YouTube. Ayaw mo tignan. Oh, ayan mga kaganapan dito sa palengke mga kawaray. Yeah. Tignan mo. Live tayo mga kawaray. Daming tao. Salamat sa mga sumusuporta sa akin yung team channel mga kawaray. Boy! Boy! Halika rito. Halika. Halika rito. Bigyan mo, bibili. Hindi ko maano mabigyan. 100 kilo may. Halika rito, dali. Ipon ka na naman ng mantika. Wala pa namili. Marami naman tao. O, dalawa na nanood. Shoutout sa mga nanonood dyan. Ano yun? Ganun. Walang ano. Nawala agad. Tamsak nyo naman. Hello sa'yo. Hello, Ma'am Laura Isita. What's up? Ay, ayan si Ay, yeah, dito kaya. Halika dito. Live yan. Maraming salamat Ma'am Laura Isita. Thank you po sa pagpunta sa akin live stream. Live. Nag-live tayo po dito sa ano, palengke. Dumalay Street. Hello po. Yan. Salamat po sa thumbs up, madam. Ito paninda ko. Yan. Ay, bili na, bili. Ate, bili na, bili. Wala na agad. O, isa oh. No! Tignan mo sa YouTube. Sa account ko. Tignan mo. Kita mo? Mas nag-email pala tong loko na to. Kala ko kita. Wala akong lagayan. Maraming salamat sa manonood dyan. Sa mga hindi nanonood, thank you. Naka-subscribe kita sa dalawa. Opo, ano po sa akin nag-comment mami. Ma'am Laura Isita, nag-comment po yung anak ako mo sa akin. Maraming salamat po sa suporta. Yan to, kaibigan natin. Mel. Hello. Gulat ka. Opo, nag-ano po sila. Nag-subscribe sa akin po sa channel. Thank you mami sa suporta. Dito ako sa palengke, nagtitinda. Wala may magawa eh. Wala pa namili. Ay, saging te, bili na kayo, bili. Ate, saging. Ate, saging na kayo dyan, ate. Thank you din po. Salamat po sa suporta. Pinanood ko din po yung ano mo, yung anong tawag nito, yung YouTube nyo po, yung video nyo. Hindi ko po ini-skip yung ads para makasahod na po kayo next month. Hindi ko po matapos, hindi ko pa naubos lahat, marami pa eh.
Ate, saging te, saging. Ay, ulan. Opo, salamat din po. Walang problema, basta ikaw, mami. Lagi mo naman sinusuportahan channel ko eh. Kahit ano lang. Ate, bili na. Kayo ulan na, uulan. Ulan na, ulan na, ulan ang paligid. Saging, ma'am, saging. Pambabagsak pa ang ulan. Yan kaganapan sa palengke. Si Boss Emil nagtitinda ng ano yan? Tawag nun? Sitaw, kalabasa, pakbit. Shout out, madam. Sel. Shout out sa dalawa yung pagyut ng isa. Taming chismisan yung dalawa. Ay, ulan na! Ulan na, lalagay lang ang payong saglit mga kawaray. Lalagay lang ang payong. Yun, kukuha ko. Huwag mo na 10. Dilim ah. Pa, 100 po kilo niyan. 100? Opo. Ay, bili na kayo. Parang awan nyo na. Ay, maulan pa. Ang umulan ng malakas, yari. Basta tayo dito. Uy, saging. Saging. Ulan na, ulan. Ay, dalawa na. Sir Ronaldo Sapi. Ay, si Rapin, shoutout po. Salamat sa tamsak. Sir Ronaldo Sarapin, shoutout po. Salamat Sir Ronaldo Sarapin sa tamsak po. Thank you po. Pasensya na kayo, medyo magulo. Titinda ko eh. Hop! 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 Sige, bili ka. 60 lang kilo, 60. Ano? 60 lang kilo, 60, 30 kalahati. Salamat sa pagtamsak po, Sir Ronaldo Sarapin. Bakas na ng ulan. Ate, saging te, saging. Ma'am, saging ma'am. Tumulan na. Ay, salamat po mami sa pag-i-stay sa aking live kahit nasa nagtitinda ako. Pasensya na kayo. Medyo magulo. Walang magawa eh. Para dagdag, watch hour. Ay, bili na saging. Ma'am, saging ma'am. 60 lang kilo ma'am. Bili ka na ma'am. Saging.
Hello sa'yo, Sir Renato Sarapin sa tao sabi ni Mami. Ate, saging te, saging. Wala. Swerte ah. Umaambon na sa kalangitan. Nagpayong na kami, umaambon. Salamat po sa pag-stay sa aking live. Yan o, shoutout ka din mami ni Sir Ronaldo Sarapin. Dalawa lang nanonood, walang load ata asawa ko, kaya di nakapanood. May ipis pa. May ipis pa yung payong ko. Ate, saging te, saging. Saging 60 lang ila, 60. Ulan. Shoutout ka, boy. Uy, mga buwaliw ng dalawa, oh. Naglalaro. Ayan ang ginagawa ng dalawa. Tama na, wala na nga ako ano. Saan punta yung dalawa? Didit kayo? Tawa ng tawa si ate. Ta, bodega? Bitawan mo na. Boy, bitaw mo. Oh. Grabe, ang bigat na loob eh. Paano? Nasa doon, no? Ang hirap ko sinukul ko yan, no? Shoutout ka, boy. Shout out sa Ate Sol, no? Ate Sol, nasa likod mo. Ate Sol, huwag ka magtago dyan. Vlog yan. Oo nga. Live yan sa YouTube. Oo. Sa YouTube nga. Subscribe mo, te. Shoutout mo, boy. Yung pangalan ko, Mark Jowaray TV. Mark Jowaray TV. Asa ang cellphone man dyan? Tingnan mo nga. Tingnan, makikita mo yan. Init. Hello! Dalawa pa nanonood dyan si Mami. Ma'am Laura Isinita. Kasi si Sir Ronaldo Sarapin TV naman. Yan, solid subscriber. Kumpare kong ano. Opo, na masaya po talaga yan. Lalo na to, maraming pera yan. Rico, maraming pera yan si Iris. Babae yan. Maraming babae. Ay, babae. Babaero ka ba? Sabi niya ni Mami, masaya silang nagtitinda. Masaya silang nagtitinda. Nakakatuwa sila. Oo nga po eh. Sino nag-ano? Ayan, si Mami. Ang Lara. Ang Laura Isita. Shout out mo, boy. Ikaw marunong shout out. Kapaligira. Pag 20 minutes, out na po ako. Out na ako kay baka dumating po yung manguhuli. Mahuli pa yung kariton ko, sayang. Ay, tinatanong ka, boy. Oh. Tinatanong. Kilala ka. Sabi mo, Iris. Sige na, nahiya ka pa eh. Nahiya, Mami. Tinatanong ka kung anong pangalan mo daw. Nahiya ka. Kilala niya. Ano? Hello, sa'yo. Anong pangalan mo? Sabi mo, Iris Dagulgul. Ano ba apelido mo? Serdan. Serdan? Ay, si Iris Serdan po, Mami, yung Wala pangalan. lang sa Facebook. Ano ka? Oo. YouTuber yan. Ay, puntahan mo yung ano niya, yung YouTube niya, yung Sandalawin. May ito, yung channel niya. Yan. Tignan mo nga. Ma'am Laura Isita. May logo ba? Meron din ito. Mami, pupuntahan niyo nga, ay, Johnny Mark.
Puldo. Shout out po. Hello kuya. Shout out sa'yo. Sino Johnny Mark Puldo? Shout out sa'yo sir sa pagpasok sa aking live stream. Live. Shout out. Ano yung pangalan? Ma'am Laura Isita. Ma'am Laura Isita, subscribe ka po ng kumpare ko. Yan, kumpare ko yan. Laura Tomboy. lang, Laura. Ma'am Laura Isita. May ma'am L. ka? L lang L. L-O-U. Yan. Isita. Ano yung sasabi? Eagle. C. I. T. IT? I-T. Apo yan. Press mo, yan na. Subscribe ka po. Ay, salamat daw. Yan na. Subscribe. Mami, na-subscribe ka na. Pakita mo dito. Mami, oh. Subscribe ka. Mami, solid ano ko yan, subscriber. Yan, sinubscribe ka na po. Diba? Dagdag. Ano lang to eh. Kailangan lang to may load eh. Wala kasi kami load eh. Wala kasi nag-ano sa kanya ng load. Nagkahanap ko. Bibigyan ko to pag nag-ano. Pag nakakuha ko ng ano, bibigyan ko. Shoutout mo mga viewers natin ah. Ano? Ang pangalan mo? Shoutout ka din. Shoutout ka. Sige na. Nag-live siya, live. Live yan sa YouTube. Sa YouTube. Ay, kabiyan. Snabera naman ito. Yan ang bro. Sorry. Mami, tingnan mo pa yung nakapanood niya. Ito ba yun? Oh, yan siya. Yan. Yan mami oh, pinanonood niya. Sabi ko sa'yo, Mi, bibigyan kita ng subscriber. Yan mami oh. Pinanonood yung ano mo, YouTube. Kumakain ka ng mangga. Oh. Mahilig sa mangga yan eh. Iwan ko saan to. Mami, taga saan po ba kayo? Mami, Ma'am Laura Isita, taga saan po kayo? Marami siya paano magluluto. Oo, marami yung ginagawa yan. Nagluluto yan eh. Kaya lahat, ay putik. Mel, ano muna Mel, yung ano ko, payong. Mel. Magluluto siya ng Ay, Tarlac pala siya, boy. Taga Tarlac. Taga Tarlac po lang kayo. Ay, sige. Kilala kayo. Kilala daw niya si Jolina. Oo, sino ito? Si ano? Johnny Mark Puldo. Kilala niya daw si Jolina. Opo, andito yan, nagtitinda ng ano yan, Sir Johnny Mark Puldo. Nagtitinda po yan ng ano, ng sako bag, si Jolina. Jolina Magdangal. Ay, Kitchen Vlog, shout out po. Ernest Kitchen Vlog, shout out. Yan, Johnny Mark Puldo, shout out. Ate mo yan? Ate pala yan. kapatid niya. Oo, ate daw niya. Yan o, Johnny Mark Puldo. Ate ko yan. Andito pala yung kapatid. Kapatid mo pala to, Junil na. Si ano? Johnny Mark. Johnny Mark Puldo, kilala mo yan? Ate ka daw niya eh. Ate ka daw niya. Pare ko. Sinuntok ka ba? Ba, saway talaga to. Walang kulangat yan. Hindi nga nakarating sa ilong eh. Tamsak Tod, salamat tayo mo pag ano, dalawa akong live. Ano, waray ka luto yan ah. Ernest Kitchen Vlog, walang luto. Tod. Ano, nagtitinda ako ng ano, saging, waray panapalit. Ang butahin ito mga mamaralit. Ay, may kariya ka doon? Nagagalit na eh. Nagagalit, nanununtok. Ito yun yung mga. Nanununtok eh. Yan o. Ito o. Paupo. Ay mami, yan si M's Kitchen Vlog, ano yan, kababayan ko yan, waray din yan, waray.
Waray po yan, waray. Nag-ano rin yan, nagluluto rin yung mga ano sa kitchen din po yung ano niya ginagawa. Shout out pre. Busy ka. Siya lang binili mo? Eh, ano lang yung balik mo? Oo. Sige mami, pasyalan mo na lang po sila. Yan si Ing's Kitchen Vlogs. Tsaka si ano pa ba yun? Johnny Mark Poldo. Salamat mami sa suporta. Pinanood ni Iris po yung ano, yung video mo. Vlogger din ba to? Johnny Mark Poldo, vlogger ka din ba? Nagbablog kaya? Nagbabalag ka kaya? Sige, salamat mami ha. Kaya maya i-out ko na to. Wala na namimili eh. O yun oh. Yung paninda. Oo, wala pa naman namili mine eh. Shoutout sa asawa ko. Solid subscriber yan, solid supporter. Wala pa naman namili mine. Mamaya. Nagbablog din pala yung pre. Ay, Pedro, may kasi doon. Ay, hindi pala. Ay, sorry. Kala ko nagbablog ka. Nog. Shout out. Shout out. Ha? Shout out. Ano ko, wala ka lang dyan. Wala akong alam. Hi mga friends! Ito naman po kami! Kita niyo po siya, no? Ano mga ribay, may maglaro yan! Magaling po yan! Kaya ito niyo, ano kayo, kasi Mark! Pangalon nyo! Halika na, bumaba ka na! Kaya po sila magsalita, eh, tika! Umuulan man eh, kaya ano yung panindakan dun. Okay, sa mga nakapalo sa akin, sa mga nag-subscribe. Dito pa, mayroon pa ako subscriber dito sa tindahan. Kumari ko, kumari. Shout out. Shout out. Yan, solid subscriber din yan. Ay. Di, ito pa rin yung akin. Nag-live lang ako. Hawak mo nga boy, ganun lang. Anin ko lang ang tayo. Sino? Nag-comment yung asawa niya. Lakas ng ulan. Boy, nag-comment pala si ano? Sino? Marife. Oo. Sabi niya paninda mo. Andito lang kamo. Nandito lang mine, hindi nawawala. Ay. Dapat dinala ko yung ano ko. Babay na mga kawaray. Out na ako. Ay, shout out kay AKP Bicolano Vlog. AKP Bicolano Vlog. Inano mo na si Mami. Ma'am Laura Sita, inano mo na yun. Shout out sa'yo, Tol. Opo, Mami. Salamat po sa concern. Wow, mo. Ito pa, subscriber ko dito. Subscriber pa. Shout out. Subscriber ko din yan. Tsaka yun nandun sa isda, sa cellphone, subscriber din yan. At 4 na nanonood na. Tapos na pala. Oo nga, may bagyo nga eh.
Kaya nga yung tinda namin na ano eh, na i-stock. Kanina medyo matumal kanina umaga eh. Kung ko ngayong hapon, mabili. Manny, shout out. Hi ka, Manny. Hello. Ayun oh. Ano namin yan? Leader. Leader ng ano. Buwan. Maloko yan, maloko. Mami, pumasyal na po siya sa channel nyo po. Yan yung ano niya, Mami, yung Brian Abinal, yung nakaraan nung nag-live ako. Siya rin yun, siya yun, yung ano. Yun yung channel niyang maabot na 1,000 subscriber na. Salamat din sa iyo, pre, sa pagdalaw sa akin live para dagdag watch hour. Hoy, bumili na. Wala na namili kay naulan. Salamat din sa iyo, Tol, sa pagpunta sa akin live. Oh, hello Mami daw, sabi ng asawa ko. Hello po Mami Laura. Mine si Mami, yung dalawa niya nga po nag-subscribe sa akin. Nadagdagan yung subscriber ko. Salamatan. Nasa bahay yung asawa ko eh. Wala dito, hindi ko kasama. May bantay siya kasi sa anak naming makulit. Si Mark Jan. Mark Jan. Mine, parinig mo kay Mark Jan. Panood mo. Panood mo kay Mark Jan, Mine. Mark Jan. Mark Jan. Ninang, Ninang tuloy. Ninong, ay tulog. Wala pala. Tulog pala daw, pre. Pinanood mo kay Mami. Tsaka si AKP Bicolano Vlog. Dalawin mo ko. AKP Bicolano. Tol, puntahan ni Iris yung ano mo, yung channel mo, AKP Bicolano. Eh, magkababayan kami. Bicolano yun, di ba? Ano? AKP. Bicolano Vlog. Tawagan natin si Dadan. Bicolano Vlog. Tol, pupuntahan yung ano mo. Oh, shout out. Shout out, Tindera. Ano ba? Baboy, uwi ka na? Bayo. Baboy, uwi na ikaw? Bye. Yung ganito, di ba? Oo, yan. Nakira Subscribe. na mukha. Bakit hindi mo siya makakausap? Saan siya sa Bigol Boy? Oo, taga Bicol yan. Bicolano Vlog. Oh, Ikipiki Bicolano Vlog. Sinubscribe na ni ito, oh, tropa ko. Kumpare kong Pugi. Sinubscribe niya na pre yung ano mo, yung channel mo. Yan pre, oh, tignan mo. Pakita mo. Yan pre, oh. Ah, di ba? Dagdag yan sa'yo, tol. Mabait yan, basta may load. Bigyan mo lang yan ng ano, bigyan lang natin ng ano. Mura kay ano tayo, may strike tayo mo. Bigyan ko lang tayo ng UC, so subscribe niya yan. Kaya mo, maano to sa sakit. Ano, parang kalo-kalong pa, bilang pambili? Hindi naman. So, tinawanan ka pa. Subscribe ka na, boy. AKP Bicolano Vlog. Subscribe ka na, tol, sa ano ko, kumpare ko. Lalaki yan eh. Mabayero yan na wala sa ano. Kinuha niya yun sa akin. Kung ilan po sa kilo, 2 kilo, kalating kilo na saging. Tignan niyo po ng kalahati, ha? May kalahati. May 1 kilo. Sa saging po natin, ha? Pwede po kalahati. Ano na? So maingay yung ano nito eh. Sa labas yung sasakyan. Tropa.
Walang laro, pre? Ha? Wala? Shoutout ka muna. Hindi kayo naglaro? Ay, cancel? Pati pala Yung subscriber ko. Oo, marami na nga. Umabot na nga. Wala, 1,000 na yan. 1,000 nga. 1,007K. 1,007. Wala pre, wala naman laro. Na-cancel daw. Pag ano, sabihan kita pre para may vlog natin. Mag-vlog tayo dun sa ano. Yung ano ko, saging ko, tingga. Wala kasing ano. Oo nga po mami, oh. Ang kalagayan ng palengke. Pag dumating yung nanguhuli, yari yung karitong ko, mahuhuli talaga. Kasi umuulan. Ulan ng palengke. Ito. Sige pre, daan ka dito. Pre, pahawak mo. Tuman! Yung magbabayad yan. Kahit maraming pera yan. Saan pre? Saan ka pupunta? Naglaro kayo? Chat mo na lang ako pag nagano kaya maglaro kayo. Ay para friend naman tayo eh. Pumasok ka ba trabaho? Anim! Ang-anim ka! AKP Bicolano Vlog, magpasok ka ba trabaho pre? Mga bato. Ay, gala ko sa bato na ako. Sige na, babay na mga kawaray. Out na ako. Mag-out na ako kay baka maubos ang aking load. Maraming thank you. Mag-out na kami. Magtitinda na ako. Ingat ka din pre. Bye-bye. Out na tayo par. Bye-bye. Salamat sa mga nag-thumbs up sa aking channel. Bye-bye. I love you. Babush. Bye-bye.